Dami, grabe oh. Ayan oh. Solid BBM Pangasinan. Dami po talaga, grabe. Ayan oh. Hanggang po yan sa dulo. Grabe oh. Yan po ang patunay na talagang solid BBM. Sure na. Hindi na matatalo si BBM. Grabe ang haba oh. Baka na. Ayan mga idols, kita nyo napakadami pong dito sumama sa solid BBM ha. You know? Siya yung tao na iniinit lahat kinamuhian dahil sa pangalan niyang daladalay hinusgahan. Kinilala siyang anak ng diktador ng Pilipinas dahil sa maling limbag ng aklat na nagpamalas ng kabulaan. Siyang bumulag sa sambayanan, ngunit kahit na ganun kailanman di siya lumaban. Katangiang natutunan niya sa kanyang ama na laging magpakumbaba at yun ang kanyang ginawa. Kahit sa kaloob-looban niya sakit ang pumupunit sa tuwing natitigil lahat ng mga panglalaib na paulit. Kaya magpupuno pa rin tayo. Sasalubugin po natin yung ordaneta na anong gagaling. Siya sa mundong ng kanyang ama ang sinisisi ng mga tao na walang alam sa pangyayari. Mga taong nagpasilaw sa kinang ng salapi dahil sa dilaw na tablong naghangad na maging hari. Desad! Boyet! Oh, dito ka na pala. Yan, si Desad, yung idol. Woo! BBM, solid! Ngunit sa kabila ng bangungot ng pinagdaanan,
Sinulat ko itong kanta upang mapaliwanag na ang lahat ng paninira sa akin totoo. Kung di ka naniniwala magpaninira ko sa'yo, kumusta na ang Pilipinas? Bakit nagkaganito? Tatlong dekada nagkari lahat ng mayayaman habang mga tukha patuloy nangangamuhan. Mas ganyan ang Pilipinas, nagpistulan ng basura, nagkalat ang krimen at talamak ang mga droga. At ngayon may taong nagnais ibangon ng bansa sa amot-sari paninira kanilang ginagawa. Ngayon sino yung totoong nagmalasakit sa bansa? Sila yung mga Pilipino Haba. sulit bilang Pangulo. Walang ganito sa iba, walang ganito. Wala. Ano lang yan, kay BBM. Ha? BBM lang. BBM lang ganito. Kapag natalo po, sinayan. Rally to, rally. Rally. Kunay dilaw, malayo. Let's go! Please run for President Mr. Bongbong Marcos. Run for President, Mr. Bongbong Marcos. Sa Kuala Lumpur, Malaysia, si Bongbong Marcos ang presidente namin. BBM, ikaw ang presidente namin. BBM, ikaw ang presidente namin. BBM, run! Please run for President BBM. Mr. Bongbong Marcos, Ganun yung please Tagalog. run for president. We are eager for Nandun na kayo. Last 4 na. Oh. Basta lang yun. Solid! Wala si Bongbong, kumain na. Hindi ka doon. Tuloy ka doon. Rally ka doon. Wala pa. Siya yung tao na iniimitahan, kinamuhian dahil sa pangalan ng dala-dalay hinusgahan. Kinilala siyang anak ng diktador ng Pilipinas dahil sa malilimbag na aklat na nagpamalas ng kabulaanan. Siyang bumulat sa sampayanan, hindi kahit na ganun. Kailan lang di siya lumarag, katangian na tutunan niya sa kanyang ama na laging pakumbaba. At yun ang kanyang ginawa kahit sa kaloob-looban niya sakit ang pumupunit sa pinadidinig lahat ng mga panglalait na paulit-ulit yung binabato sa taong kailanman ay di pa nagkasala sa inyo. Namuhay siya sa mundo ng kanyang ama ang sinisisi ng mga tao na walang alam sa pangyayaring mga taong nagpasilaw sa kinang ng salapi dahil sa dilaw na diablong naghangad na maging hari. BBM, solid! BBM, solid! Woo! Ngunit sa kabila ng bangkot ng pinagdaanan, nag-umpisa at nagpatuloy
natitira na awa dyan sa puso nyo. Lahat ng daling nang gawin, sirain lang ang pagkatao ng taong tanging hangarin maglingkod sa Pilipino. Tama rin na tayo'y nangangamu, na tayo'y nakakaalala, na tayo'y napapahal. Na dahil sa takot ng ating mga kalaban, na yung buong gobyerno, lahat ng lahat ng ay ginawa. Bilang vice-presidente, ang inyong mga lingkod. Tayo ba'y napipikon sa kanila? Hindi natin gawain yun dahil tapat ang ating paniniwala na tama ang ating ginagawa. Tama ang ating ginagawa para sa pagtulong sa taong bayan. Sinulat ko itong kanta upang mapaligin mo na ang lahat ng paninira sa kanyang itotoo. Kung di ka naniniwala, may tanong ako sa'yo, kamusta na ang Pilipinas? Bakit nagkaganito? Tatlong dekada nang nag-aari ang lahat ng nangyayman. Habang mga tukhapat huli na nangangamuhan, gusto mo Pilipinas na gusto na ng basura. Nagkakaroon na ng tanong ang mga droga at ngayon may taong nagnais ibangon ng bansa. Sa magsaling paninira kanilang ginagawa, ngayon sila dito ang nagmalasakit sa bansa. Sila yung mga Pilipino di nabibili ng pera at sa kanyang pagtakbo pagdeklara bilang Pangulo. Ngayon yung makikita di nabibili ang pera. Ngayon yung makikita ang tunay na pagbabago sa kasamang pagkakaisa lahat ng Pilipino. An OFW working on their future and my president Please run for President Mr. Bongbong Marcos. Please run for President Mr. Bongbong Marcos. Please run for President Mr. BBM. Sa Kuala Lumpur, Malaysia, si Bongbong Marcos ang presidente namin. BBM, ikaw ang presidente namin. BBM, ikaw ang presidente namin. BBM, run! Run for President BBM. Sir Bongbong Marcos, please run for President. We are eager for real change. Oo nga, alam ko naman. Dami, grabe oh. Ayan oh. Solid BBM Pangasinan. Dami po talaga, grabe. Ayan oh. Hanggang po yan sa dulo. Siya yung tao na inyong dinitahan, kinamuhian dahil sa pangalan niyang Kung patunay na talagang solid BBM, sure na ng Pilipinas dahil hindi na matatalo si BBM. ng aklat na nagpamalas ng kapulaanan, siyang bumulat sa sambayanan. Ngunit kahit na ganun, kailanman di siya lumaban. Katangiang natutunan niya sa kanyang ama na lagi magpakumbaba, at yun ang kanyang ginawa. Kahit sa kaloob-looban niyang sakit ang pumupunit sa pinadidinig lahat ng mga panglalait. Nagpaulit-ulit yung binabato sa taong kailanman ay di pa nagkasala sa inyo. Namuhay siya sa mundong ang kanyang ama ang sinisisi ng mga tao na walang alam sa pangyayaring mga taong nagpasilaw sa kinang ng salapi dahil sa dilaw na diablong naghangad na maging hari.